There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. Okay mga tugang, Diyos maray na aldaw tabi, Sendo Gabos. Good afternoon everyone and welcome po sa satuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan na aldaw ning Lunes, petsa 29 kang bulan ning Enero 2023. Sana po yang kamo sa maray na kamugtakan ngunyan aldaw na miski nga ni nag-uuran-uran digdiyo sa samuyang lugar. Hindi ko alam kung sa indong lugar nag-uuran-uran man. Pero sabi nga, mag-ingat-ingat lang sabi kita. Okay? At gusto ko pong batiin agad. Siyempre, ang mga nagsa-celebrate ng saindang mga kumpleanyo. Ngunyan na aldaw na petsa 29. Ano? Siyempre, kaiba na dyan ang satuyang ama ng kang Diocese of Albay. Walang iba kundi si Bishop Joel Bailon Didi. Okay? Happy birthday po, Bishop. Ano? At sa gabos sa mga nagseselebrar kang sa indang kumplianyo, maging si-isay ka man. And by the way, susakuyang tugang siyempre na yaon man sa Cavite. Nag-celebrar kan sa iyang birthday. Okay, si Ada. Okay, happy birthday Ada. At maghiriling ang kita giraray. Okay? But anyway, mga tugang, mag-iribahan kita. Ibahanin do ako ngunyan, alauna hanggang alas 2. Lunes hanggang Sabado. Sa satuyang programang Maray na Hapon, gimundang marhay ang satuyang hapon. Anyway, mga tugang, gusto ko kamong magdumantabi sa indong mga Facebook. Kung baka sa Facebook baga, mahiling nindo ito. Siyempre, duman sa Facebook, magpunta dun po kamo sa DCGB News Online. Okay? At siyempre naman sa DCGB News Online, iningani tabi na i-like din do ito pagkatapos paki-share. Okay, share. Ito ang ginigigibo ko nga ni i-share ko man. Parang sa ganon, so mga amigo-amiga nindo, magkahiling man, magkadangog man. Iyo, magayan. Okay? Sharing is caring. Kaya nag-share mo na, i-share mo na tabi iyan. At the same time, pwede ka mong mag-message tabi duman. Pwede maghapot o mag-regards o mag-shoutout. Yung baga. At the same time, mga tugang, magkurumustahan kita. Okay? So, pwede man ka mo mag-message po sa kuya sa kuyang cellphone number 0925-811-3851. Yan mga tugang, or doon sa 0966-533-8475. Yan. Magayon mga tugang, magkadarangugan kita. And of course, gusto ko rin batiin po, i-congratulate po, sabi din ni Jeril, okay? Always na nakatutok PM po, Father Butch, here po niya ako sa Sorsogon. God bless all over the world. Talaga si Jeril Aranya, kasusaro, nasa siya? Nasa Camarines Sur. Pagkatapos ngunyan, nasa Sorsogon. Ingat-ingat ka lang, Jeril. At siyempre, always pray. Yan. Okay? So, mga tugang, importante iyan talaga na di kita pababayaan ning kagurangnan. At speaking of, gusto kong i-congratulate po. Gusto kong i-congratulate ang sakuyang tugang sa pagiging Dominican. Ang tagal-tagal na rin na dai kami nagkaigwaning obispo sa Dominican. Ang last na obispo as Dominican na naging obispo ay si Bishop Leonardo Legaspi DD, OPDD, na po naging archbishop po yan ng Naga, Nueva Cáceres. Yun po yun. I was there in 1977. Seminarista pa lang po ako noon Naging obispo siya. Pagkatapos, noong mga 1990 yata yun or 88, hindi na, mga 90, hindi naman, mga 90,
97, 98 yata o ano. Nagkaigwa naman kaming obispo, si Bishop Jose Salazar OP. Naging parish priest din po yan ng UST. Siya po ang sumunod sa akin na maging parish priest doon sa UST Manila. Yan. Pagkatapos naging obispo. And then ever since, ang tagal-tagal na eh. Ano? Hindi kami nagkaibang obispo. Nagkagarada na nga ni si Bishop Salazar, si Bishop Legaspi, nagada na. At least kunyan, igwa po kaming sarong padi na Dominican. Ano? I'm so proud of my brother. Okay? I'm so proud of my brother, Brother Napoleon B. Sipalay Jr. OP. He was appointed as Bishop of Alaminos. Okay? Actually, kahapon ko po ito natanggap kasi si Bishop Sok, Villegas, ay nag-text sa kuya kasuhapon. Pagkatapos sabi niya sa kuya, ito nga, basahan ko sa itong text niya sa kuya. Magayon sa text niya, siyempre, sa text niya baga na nag-congratulate. Yan. So, yan ang sa iyang, sabi niya sa muya, magayon sabi sa kuya, baga sabi niya, sabi niya, the Holy Father Pope Francis has appointed Father Napoleon Sipalay Junior OP as Bishop of Alaminos. Then pinaliwanag niya, he was the former prior of Manaoag and former provincial of the Dominicans in the Philippines. So po, 4 na taon po yun at naging prior din ng Manaoag. At the same time, siya po, naging formator po ng novices. So yun, napakaganda po. Kaya si Father Napoleon, yan, siya po ang aming kapatid na naging obispo. Kaya we are so glad na may obispo na naman ang Dominican. No other than si brother, ang tawag kasi namin bilang mga magkakapatid na Dominican, we do not call masyadong father, kundi brother. Yan na po ang talagang titulo. Alam mo, hindi ba tinawag kami mga fraile? Ano bang ibig sabihin ng fraile, mga tugang? Frater. Ang buot sabihong kaan, brother. Okay? Kapatid. Yan, kapatid. Kaya ang aking kapatid na si Brother Napoleon B. Sipalay Jr. na taga Davao taga Davao si Father. Ngayon magiging bishop na. Actually, bishop na siya. Ang tawag yata, bishop-elect. But anyway, appointed na po siya. Hindi ko pa lang alam kung kailan ang kanyang ordination as a bishop. Siyempre, madumang kami sa Santo Domingo. Sana sa Santo Domingo Church, Quezon City. Sa Quezon City, hindi Santo Domingo Albay, Santo Domingo Church, Quezon City. Doon sa Shrine ng Our Lady of La Naval. Okay? So, doon sana po ang kanyang ordination. Kasi, narumduman ko mga tugang, noong inordinahan na pagka-obispo si Bishop Legaspi saka si Bishop Salazar, duman po ginibo yan sa Santo Domingo Church, Quezon Avenue. Okay? So, doon po yan. Kasi, yan ang samuyang mother house. Okay? Mga tugang, magayunon. Okay? So, talagang at the same time, fiesta pa ng napakagandang regalo ini. Kasi kasugma mga tugang, sa tuyang sinilibrar ang kapiestahan ni Santo Tomas Aquinas. Saint Thomas Aquinas. Actually sa Atyan, 5:30, mamisa po ako duman sa Peñaranda campus sa College of Law. Diyan po, kaya mga tugang 5:30 yan. Kasi kasugma, yung nga talagang piyesa, pero Sunday. Kaya ngunya na kami magmimisa. Yun. Napakagandang regalo. St. Thomas. At ito na nga sinasabi na as of now, Brother Sipalay, a member of the Priory of St. Thomas Aquinas in UST Manila. Siya po doon ang and siya po ang Vice Rector of the UST Central Seminary as of now.
At the same time, siya po ang naging prior provincial noong 2016 hanggang 2021. Ano? And siyempre siya ang aming kapatid digdi sa Dominican Province of the Philippines. Ano? At siya po ay pinanganak sa Davao noong October 20, 1970. At pumasok nga po siya sa Dominican noong 1988. Yun, ano? 1988. At yung kanyang first profession, pagiging Dominican, ay 1991. Okay, pagkatapos noon, na-ordinan siya noong April 5. Ano? Hindi ko lang alam kasi April 5 mga tugang, kapistahan iyan ni San Vicente Ferrer. April 5, 1997. Okay? At then, siya po ay pinadala doon sa Sri Lanka as a missionary. Ano? So, yun po mga tugang. And sabi nga ng aming provincial, we have to pray for our brother. Okay? So, the Dominican province of the Philippines will continue to pray for you. Okay? As you embark this new chapter of your service to the church as a Dominican bishop. Yan. Napakaganda mga tugang. Anyway, gusto ko rin batiin ang mga nagpapabakal ng buko dyan sa harap ng Yasyano. Kasi kasuhapon mga tugang, kasi ang ginigibo ko, atos aral daw, nag-iinom ako ng buko juice. Ito baga kasi magayin baga, pampakleansing baga iyan. Ano? So yun, gusto kong batiin sila Oscar Daroy, ano? Si Joselita Leron, okay? Ano kayo ito ni Shara? Leron na, Joselita Leron at saka si Gina Balines Daroy, ano? So nahiling ko sinda kasuhapon. Pagkatapos, ikaw pala siyang pwesto sinda duman. Sabi, tinaw ako ning pamphlet. Ang pamphlet na iniho, uni bagahali sa San Rafael. Ana, magayon niya, kaya niimbitahan ko din po mga tugang ang mga nagdadahog na tagadigdimas na sa Legazpi. Uni baga, sabi ang tanong, ang buhay mo ba ay nasa Kapurisawan? Yun ang hapot. Ang buhay mo ba nasa Kapurisawan? Ika daw nasasakitan? Nasasakitan ka? Nagagabatan? O namumundo? Sabi digdi, madya ka mo sa adultong catechesis. Mayroong adult catechesis na pupunan sa Enero 30 sa aga. Martes. Sa Martes. So mga tugang, kaya bukas mayroong bukas, So mayroong sisimulan ang adult catechesis diyan sa San Rafael Parish. Okay? So mga tugang, Enero 30, Martes, alas 7 ng Banggi. Sa parokya kan San Rafael Arcangel. Yan mga tugang. So magayon ini huta kuyan, importante ini mga tugang na talagang sa tuya bagang padakulaon ang satuyang pagtubod. Sabi nga ang satuyang pagiging Katoliko sa paagi ng katekesis, parang aramunta pa ang mga aral ni Kristo. Okay? So ini po adult catechesis sa San Rafael Parish, Legazpi City. Mapuon po sa Agayan. Petsa 30 alas 7 ng Banggi. Imbitado ang gabos poon 13 anyos anyos pataas. Yan, okay? So, yan mga tugang, magayon iyan. Nakita at the same time, sabi ninda, kami father, member ng Catholic Faith Defender. Tama yan, So, importante mga tugang, sa tuya talagang pag-adalang giraray ang sa tuyang pananampalataya. Okay? Sa importante yan. Anyway, babalik giraray tabi si Father Boots pagkatapos ng mga pagirumdum. Ang oras tabi ngunyan, 17 minutos, makalipas ang 1:00 hapon. Para kay Coco Martin, ano ang ibig sabihin pag may check? Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, Huwag mahihiyang magtanong,
At hanapin ang check ng right med. Hanapin ang check ng right med. Pag may check, correct! Pag may check, that's the right one. Hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Oh, Mayor no dejar, alcalde Campo lang ginamahigos, ang orago na albayano, yan si Adrian Salceda. Taon-taon permimin na ginibuhan, todo-todo ang serbisyo dahil nagtitipid. Numero unang masasabi katuwang sa pag-asenso, ang tunay na legit. Dako lang tinabangan kaugmaan ng bitbit. Adrian Salceda, pag-abakan masa. Adrian Salceda. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alin! Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Masakit maglagari pag makulog ang kamot. Pag makulog ang kalingkingan, damay ang trabaho, matikman kan pamilya. Mag-inom nin vitamin B kan Farex, kasabay ang tamang dieta asin ehersisyo. Tabang laban sa tusok, ngalay asin manhid. Tangaring excited ang mga kamot, Farexcited! Parex Vitamin B1, B6, B12. Farexcited! If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. At ngunya na Lunes, ano? Pinapaaga mo naman, Father, masyado. Ano? Lunes pa lang, di pa Martes. Anyway, ngunya na Lunes mga tugang. Siyempre, bago pala duman sa gospel, sa tuya mo na nga batiin si kumusta diyan sa Pangasinan sa Manawag, dating katikista ko po ito si Lourdes Bugawan, nag-text sa kuya ngunyan, sabi niya, unibaga nag-text sa kuya ngunyan sabi niya, sa nito, good afternoon po, Father Butch. Guwapo pa rin Congrats sa show ninyo, maganda po. Okay, thank you for sharing. Okay, thank you. At matagal na rin akong hindi napunta dyan sa Manawag, Pangasinan. Kung saan ako'y nanilbihan bilang pastor or parish priest noong 2008 hanggang 2013. At doon ko po nilagay ang, nung naasan ako noong 2008, ang pinakamagandang regalo na iniwan ko hanggat sa ngayon, yung radio station, Manawag Radio. Yung po, nandoon po hanggang ngayon. At thank you very much po sa mga kapatid kong pare na taga Manawag. At the same time, kasi inalagaan naman nila talaga yun. Tutuloy-tuloy pa rin, So actually, 2008, ilang taon na yun? Ngayon na, actually sa 2024, August 15, yun naman, celebration naman yan. Okay? So, any mga tugang, sige, magduman na tabi kita sa tuyang ebanghelyo, ngunyan na aldaw ning Lunes, yan. Yan mga tugang, sa tuyang dangugon ang mabuting balita ng Panginoon. Kasi alam mo, hindi magiging maganda o marhay na hapon or mabuting hapon, ang ating marhay na hapon kung walang marhay na balita o mabuting balita.
Yan. Sa araw na ito ng Lunes, mga tugang, atin mapapakinggan o kung napakinggan, nagsimba na kayo, ang Ebanghelyo galing kay San Marcos. Yan. Galing kay San Marcos, Kabanata 5, talata 1 hanggang 20. Noong panong yun, dumating sina Jesus at mga alagad sa ibayo ng lawa. Yan, yung istorya po sa lupain ng mga Herosino o Gerasene sa pa-Ingles. Pagkababa ni Jesus sa bangka, siya'y sinalubong ng ng isang lalaking galing sa libingan. Grabe galing sa libingan. Yun po sinalubong siya. Ang lalaking ito'y inaalihan ng masamang espiritu at sa libingan naninirahan. Ito So itong lalaking ito, sinalubong si Jesus ng lalaking ito na nakatira sa libingan, at inaalihan pa ng masamang espiritu. Yan. Malayo pa ay natanawan na niya si Jesus. Siya'y patakbong lumapit at nagpatira pa sa harapan niya at sumigaw ng malakas, "Jesus, anak ng kataas-taasang Diyos, ano ang pakialam mo sa akin?" Grabe naman akala na nakikialam si Jesus. "Huwag mo akong pahirapan, alang-alang sa Diyos." Sinabi niya ito sapagat iniutos sa kanya ni Jesus. Okay? Masamang saan ito? Saan ba yun? Medyo madilim kasi hindi ko mabasa hindi ko mabasa madilim Madilim. Ano ba ito pagkasabi dito? Medyo madilim. Okay. Sana ba tayo? Okay, sandali ka muna kasi binabasa natin itong binabasa natin itong mabuting balita. Pero nalito ako kung saan kasi hindi ko makita. Okay. Ano ba? Ito. Sinabi ni Jesus, sapagkat inutos sa kanya ni Jesus, "Masamang espiritu, lumabas ka sa taong ito." Tinanong siya ni Jesus, "Ano ang pangalan mo?" "Pulutong," o Legion, "sapagkat marami kami." Tugon niya, at naigpit nilang ipinakausap kay Jesus na wag silang palayasin sa lupaing iyon. Doon naman, sa libis ng bundok ay may mga malaking kawan ng mga baboy na nangingain. Okay? Nagmakaawa kay Jesus ang masamang espiritu na ang wika, "Papasukin mo na lang kami sa mga baboy," at sila'y pahintulutan niya. Lumabas sa tao ang masamang espiritu at pumasok nga sa mga baboy. Paglapit nila kay Jesus ay nakita nila ang lalaking inalihan ng mga demonyo. Nakaupo ito, may damit at matino na ang isip. Sa halip ay sinabi ni Jesus, "Umuwi ka at sabihin mo sa iyong mga kasambahay ang lahat ng ginawa sa iyo ng Panginoon at kung paanong nahabag siya sa iyo." Mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng Panginoon ngayong araw ng Lunes. Talaga naman naparito si Jesus para tayong palayain sa masamang espiritu. Napakaganda po ito. Kaya tatanungin natin, para mga sasabihin ko sa inyo mga tugang, tanungin natin, ano ba mga masamang ugali tayo meron? Yun. Siguro yun ang magandang sabihin natin, "Lord, tulungan mo na akong palayasin ang kademonyuhan ko." Yan. Ano bang kademonyuhan meron ka? Ikaw, Father Butch, anong kademonyuhan na meron ka? So yun, maganda po mga tugang yan.
Kung yan ang maganda kasi si Jesus naparito sa mundo para tayo ay palayain. Yan naman talaga ano? At napakaganda yung ginawa ni Jesus. Pinalaya niya yung lalaki na inaalihan ng masamang espiritu at nakatira doon sa libingan. Ano? So, yan naman talaga na si Jesus ay tagapagligtas. Narinig ko maganda po ito. So, sa simula, dapat si Jesus talaga ay tagapagligtas. Pagkatapos, kasi iba yung Savior and Lord. Yun. Gawin mo muna si Jesus tagapagligtas. Pagkatapos, siyempre, naligtas ka na, sumunod ka na. Kasi Lord na siya. Yan. My Savior and my Lord. Yan mga tugang importante sa buhay natin. Yun. So, gusto ko lang bigyan ng kaunting paliwanag ang Ebanghelyo sa araw na ito. Una, si Jesus ay naparito sa mundong ito, hindi parang makialam. Tandaan natin hindi makikialam. Hindi po nakikialam ang Diyos. Pag sinasabi, when God intervenes or God's intervention does not mean God's yung pakialamero. When yung intervention kasi, ibig sabihin, we allow God. Yan, napakahalaga kasi dito mga tugang. When we allow God into our life. Kasi totoo naman tayo ba ang tanong ko, tayo ba ang nagbigay buhay sa sarili natin? Wala. Ang nagbigay buhay sa atin, nanay natin, tatay natin. Hindi tayo. At sino nagbigay ng buhay ng nanay at tatay natin? Ang Diyos. Kaya nga mahalaga po yun. Mahalaga dito. Let us allow God to intervene. Okay? Sabi nga, makiisa. Alam mo, nakita ko dito sa Diocese of Legazpi, meron kasi nagmisa pa ako kahapon diyan sa Fatima alas 10. By the way, gusto ko pang thank you po pala kasi kahapon bago ako magmisa, may lumapit sa akin. Chinese, mukhang Chinese sila. Xiaohao. Pangyo. Yun, anyway, importante na, sabi niya sa kuya, Father, nakikinig po kami sa iyo. Yun, sa mga taga Fatima pala. So yun, napakahalaga po yun. Nakita ko kasi doon, year of participation, pakikisumaro. Yan. So, yan mga tugang, ang Diyos sa tuya, nakikisumaro. Nakikiisa. Hindi po siya nakikialam. Yun, tingnan mo. Itong nangyayari dito, yung demonyo, nagsalita. Ang sabi, Jesus, anak ng kataas-taasan, ano ang pakialam mo sa amin? Yun. Alam mo talaga naman, kung tutusin, ang Diyos ay dapat may pakialam sa atin kasi ang Diyos ang siyang lumikha sa atin. Tulad na halimbawa, yung mga nag-aayos ng relo. Although hindi sila naman gumagawa ng relo. Hindi naman sila talaga ang nag-imbento ng relo. Pero alam nila ang function at ang laman ng relo. Kaya nga sila po ay may naaayos nila ang relo. So, may pakialam sila tungkol sa relo. Ganun po yun. Kasi may alam ka Yun. Kaya ang Diyos, dahil siya po ang nakakaalam ng lahat ng bagay, may pakialam siya sa atin. Sasabihin ng demonyo, sino ka? Huwag kang makialam sa akin. Yun. Anong ibig sabihin? Pag may mga taong nagsasabing, huwag ka makialam sa akin, ang ibig sabihin mga tugang, mayabang ka. Bukun iyo. Ang yabang-yabang mo. Yun. Talaga. Akala kasi tingin mo yung mga taong mga insecure, ang tingin lagi sa ibang tao ay nakikialam yan. Nakikialam. Hindi po. Ang Diyos nagre-respeto sa atin. Kahit na nga tayo nagkakasala, sumusuway, hindi po nakikialam ang Diyos sa atin kahit alam niya ang lahat. Alam niya ang lahat. Siyang lumikha
nagre-respeto po sa atin. Okay? Nagpapaalala, yes, pero rumirespeto po sa atin. Napakaganda po ito, ha? At ang sabi niya, anak ng kataas-taasan, anong pakialam mo sa amin? Huwag mo akong pahirapan. Yun, alam mo, ginamit naman yung hirap, no? Alang-alang sa Diyos. Wow, ginamit pa ang Diyos, ha? Yun. Pero alam mo, sabi ni Kristo, masamang espiritu, lumabas ka sa taong ito, tingnan mo, napalaya. Napakahalaga po yun. So makikita natin, tayo ay pinapalaya ng Diyos sa ating mga masama na gawain, masamang ugali, masamang buhay. Kaya ngayong araw na ito, siguro, tanong ko sa iyo lahat naman tayo merong tinatawag dark side, may kasamaan. Ano bang gusto mong sabihin, baguhin ng Diyos sa iyo? Yan. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos ng mga pagirumdumang oras po. Tabi ngunyan, 33 minutos makalipas ang alauna ng hapon. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Bingo Plus. Sa Bingo Plus, bingo sa saya. Plus sa panalo. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Red Horse Beer. Lakas ng tama, pero di wasak. Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Varix E, ang vitamin E na kayang araw-arawin. Nor, pag Friday na, Mongo time na with pork cut. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin. For instant white and instant bango. Based on technical test on polyester. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. Okay mga tugang, balik po kita grare sa programang Maraming Hapon with Father Butch Bombase, OP. At ngunyan, gusto kong batiin po si 2588. Sabi, good day. Walang mintis kaming nakikinig sa iyo. Thank you very much 2588 sa pagpalpirming nagdadaw sa tuya. Okay? So ipadagos sa mga tugang kasi magayon inihong pag-urulayan tangani. Talagang ang tatalamon ng kagurangnan, nagpapagirumdum sa tuya talaga. Sabi ko nga ni bago kita mag-commercial, hapot ko, ano pa mga gusto nating baguhin sa tuya ng kagurangnan? Ano bang gusto mong baguhin ng Diyos sa buhay mo? Siguro dati ikaw ay madaldal. Siguro, tumahimik ka. Alam mo, sabi ko ni kahapon doon sa sermon sino ba sa inyo, unang tanong ko sino ba sa inyo rito ang nagising kaninang umaga na tumahimik muna? Alam mo, siyempre, importante yun O kanina, ito kayong mga nagdadawg sa kuya. Sino ba sa inyo kanina na pagkagising ay tumahimik muna? Hindi nagsalita, kundi tumahimik muna. Pinakinggan muna ang Diyos,
at pinakinggan niya muna ang kanyang sarili, kung ano ang kanyang mga goals, ang kanyang target, ano bang magandang gawin niya or plano sa araw na ito. Ano? Kasi madalas sa umagang-umaga pa lamang, hindi na tayo na matahimik eh. Ano? Ang gulo, ay hindi lang magulo, maingay pa. Ano? Sana alisin natin yung ingay. Kasi sabi ko nga, sino sa inyo rito ang gusto ng maingay? Ano? Ayaw naman natin maingay, di ba? Kasi pag maingay, equivalent magulo. Ano? Hindi ba tayo naiingayan? Ang ingay na lang mundo. Paano na masabi mang ingay ng mundo? Reklamo dito, reklamo doon. Pagkatapos, mabuti kung mga positive things yan. Nakaka-remate, bago niyo? Ay mas maganda yung mga bagay na nakaka-inspire. Ano? Yung bagang nakakapagbigay ng ginhawa. Yan ang dapat pakinggan natin. At subukan mo na totoo po yun eh. Kung ano ang madalas iyong marinig, ganun ka rin. Halimbawa ikaw, mahilig kang makinig sa chismis, mamaya-maya, chismis. Ano? Chismoso ka na rin. Chismoso ko na rin. Kasi nga, nahilig ka dyan. Kaya depende. Ano? Depende po mga tugang ngayon. Ano? Kaya mag-ingat tayo dyan. Kung anong ating madalas na pinakikinggan. Ay kung madalas pinakikinggan natin Christian music, salita ng Diyos, ay nakakaano yan. Maganda yan, ano? Kasi kalmado ka lagi. Yun. Ay kung umaga pa lang, narinig mo na kagad yung bungangera mong asawa. Grabe na naman. Ano naman nangyari? Nako. Mahirap bagay yun, di ba? Kung may bungangera kang asawa. Ay nako. Sabi, I am the house speaker of this house. Wow, okay. Ikaw na lang palaging may say. Wala na ako say. Ano? At kaya hindi na kita rin nasisi. Alam, importante mga tugang, tumahimik muna tayo. Kaya alam mo dito sa Ebanghelyo, kahit kahapon, makikita natin eh, patahimikin natin ang mga masamang, alam mo, may masamang isip ka, patahimikin mo yun. May masamang bala ka, patahimikin mo yun. Ay, ang iba hindi eh. Yung mga nagsasabi ng totoo, yung gumagawa ng mabubuti, pinatatahimik. Ay, mali po yan. Ano, mali po yan eh. Kasi yung mga dapat na gumagawa ng mabubuti at yung mga nagsasabi ng totoo, ay dapat pakinggan, hindi pinapatahimik. Eh, di ba pinapatay? Yun. Yan ang nangyayari. Kaya tahimik. Ang sabi ni Kristo kahapon, tumahimik ka. Keep quiet. Be quiet. Yan. Kasi after all, sabi nga, only in silence can we listen to God. And also in silence, we can understand each other. Subukan mo na nagsasalita ka, magsasalita ako, hindi tayo magkakarinigan, hindi tayo magkakaintindihan. Kasi ingay ko, ingay mo, so wala talaga. Eh kung samantala, pag nagsasalita ka, magsisilensyo ako at pakinggan kita, at pag nagsasalita naman ako, magsisilensyo ka, hindi magkakaintindihan tayo. Ano? Yan importante. Eh, ang demonyo, sabi ko kahapon sa sermon eh, alam ba ninyo na sa impyerno hanggat sa ngayon maingay? Ibang-iba sa langit eh. Bakit, Father Boots? Napunta ka na rin ba sa langit? Napunta ka na ba sa impyerno? Ano? Alam mo, hindi na kinakailangan mapunta ka pa sa impyerno, mapunta ka sa langit para maranasan mo. Dito pa lang, gumagawa na tayo ng impyerno, gumagawa na tayo ng langit. Kaya dito sa mundo, ano? Kung ang buhay natin napakagulo, nasaan ba yan? Langit ba yan? Hindi. Impyerno yan. Ano? Pero halimbawa, ang buhay natin dito sa mundo, tahanan natin dito sa mundo ay nagkakaintindihan, nagmamahalan, nagmamalasakit, nagtutulungan, may katahimikan, kaya nagdarasal eh. Anong mangyari? Ay, langit yan. Yan. Yun, naalala ko tuloy yung kwento. Ang tagal ng kwento yun eh, nung panahon. Nagagamit ko pa rin yan noon, nung batang pari pa lang ako. Na pag na-assign, nagbigay ako ng mga talk, meron daw isang bata
tinanong siya ng madre, kasi nag-aral doon sa katekisis. Nagkakatekis yung madre ay nagtuturo ng katekesis tungkol sa Diyos. Tinanong yung bata, anong pangalan mo? Sabi ng bata, Demonyito. Wow, nagulat yung mother, Demonyito. Ano ang pangalan ng tatay mo? Demonyo. Grabe, lalong nagulat, demonyo. Anong pangalan ng nanay mo? Bruha. Bruha da. Saan kayo nakatira? Sa impyerno. Nagulat yung madre. Demonyito, demonyo, bruha, impyerno. Oh, very logical. Tinanong, bakit bata? Bakit ang pangalan mo Demonyito? Sister, ang tawag sa akin Demonyito. Kasi sabi ni tatay, ikaw Demonyito ka, ang tamad-tamad mo. Demonyito. Kaya mula noon, ang pagkakakilala niya sa sarili niya, Demonyito. At pag nag-aaway daw ang nanay at tatay niya, sasabihin ng kanyang nanay sa kanyang tatay, ang tatay mo, demonyo. Yun, demonyo. Kaya noon, alam niya, ang tatay niya, demonyo pala. Sasabihin naman ng nanay niya, ay ang tatay niya, ang nanay mong yan, bruha. So, anak ka ba? Ang bruha daw yung nanay eh. Bruha. Kaya sabi ng tatay, nag-aaway na sila. Nag-aaway na. Mabuti pa, makalis na sa tahanan ito na impyerno. Itong lugar na ito, impyerno. Kaya, yan pagkakain, alam mo naman bata, kung anong narinig, yun ang akala nila, totoo na. Kaya yan, may ingat po tayo. Kaya mahalaga po yun. Kaya sabi nga, mag-ingat po tayo. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos kan mga pagirumdum. Ang oras po, tabi ko niyan, 44 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-asir sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Buhat! Paren laksa! Dali lang sa'yo. Kaya ko rin ba yan? Mukha lang madali kasi pinaghandaan. Araw-araw, palakas ng palakas. Dahil may disiplina, may training. Yun lang? At may Revicon Forte. Naka-Revicon para makatulong sa kondisyon ng katawan. Lakas! May calcium, magnesium at amino acids. Tumutulong pampalakas ng muscle at buto with proper diet at exercise. Ang mahirap, nagmumukhang madali. Lakas! Anumang buhat, may lakas na di umaayaw. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa. Nor. Welcome to the Year of the Wood Dragon. The Albay Filipino-Chinese community, in cooperation with the provincial government of Albay and the city government of Legazpi, celebrates Fiesta Tsinoy 2024. Welcome to the Year of the Wood Dragon. Zumba events on February 7, 6 p.m. at the SM City Legazpi. February 9 at the Pacific Mall Bridgeway. February 10 at the Bicol University Oval. And on February 4, 2024, motorcade at 9 in the morning, to be followed by the opening program at 12:30 in the afternoon at the Albay Astrodome Eucharistic Celebration, Ancestral Veneration, and the Fiesta Tsinoy Colorful program at 3 p.m. featuring
Featuring singer, host Eva Marie Poon, the sister of balladeer Richard Poon, together with local performers, along with Dimson and Tikoy Distribution. Join this year's Chinese New Year celebration. Yang He What's I? Okay mga tugang, balik po kita girare sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At gusto ko pong batiin all the way from Manawag, Pangasinan. Okay? Ay marami mga taga Manawag na, kaya nga po ako ay nagtatagalog kasi hindi lang po mga taga Bicol ang nakikinig sa akin. Ano? Kaya nagtatagalog po. Kaya mga Bicolano man, marunong magtagalog. Ano? Maraming mag-Pilipino. Okay? So yan mga tugang. At ito na nga, sasabihin ko sa inyo mga tugang na gusto kong batiin si Divina Mangunon. Okay? Kumusta na, Divine? Ano? Ang tagal-tagal na tayo hindi nagkita dyan sa Manawag. Ano? Nakikinig po sila ngayon at nanonood sa DCGB News Online. Kagandahan talaga ngayon dahil sa technology. Dati noon, very limited. Ano? Kung depende na sa airwave. Ano? Hindi naman itong DCGB napapakinggan sa Naga kasi dito lang sa sa Legazpi, pero ngayon sa buong mundo na because of the internet. Okay? At the same time, gusto kong batiin ang aking amiga. Palaging presente ito. Hindi nag-a-absent. Pag nag-a-absent pa, sasabi niya, Father, ako po'y hindi makakapakinig dahil may gagawin ako, may pupuntahan, dumating ang aking mga kaibigan, ano? O kamag-anak, galing sa Australia, galing sa ibang lugar, ano? At siya po ay naging kaibigan ko, hindi pa ako pare, ano? Tagal-tagal din na kayo magkaibigan. Malapit naman mag-birthday to ano? Kaya, Lourdes din ito Maria Lourdes, si Lulu, Lulu Nava. Yan, okay. Siya po ay kaibigan ko noong pa man. Noong pa hanggang ngayon, hindi pa ko pare. Yan ang mga BFFF ko talaga. Yun, yung kaibigan kong Chinese. Si Gigi. Uy, yan. Matagal ko na rin hindi pa ko pare. Seminarista pa ako Santo Domingo, 1980. Yan. Yan mga kaibigan natin nakikinig at nanonood lagi pa sa programa natin. Okay? Kaya thank you. Anyway, ipagpatuloy natin yung pinag-uusapan natin na tungkol sa ano bang gusto mong baguhin ng Diyos sa buhay mo. Iyon, alam mo, maganda yan Ano ba ang gusto mong baguhin? Pang-uugali? May marin. Gusto ko, Lord, baguhin ng Diyos ang aking pang-uugali. Maganda yan, maganda yung hangarin na yan. Kasi, alam mo dito sa ating ebanghelyo, nakita natin na binago ni Jesus ang kalagayan ng lalaki na inaalihan ng masamang espiritu at naninirahan sa libingan. Binago niya binago niya, binigyan niya ng sinasabi. Alam mo talaga, totoo yan, Pag tinanggap mo si Lord sa buhay mo, tinanggap mo si Jesus, o talaga ikaw naging malapit sa Diyos, magbabago ang lahat. Totoo yan Magbabago ang lahat. Bibigyan ka ng panibagong buhay ni Lord. Naman totoo yan Totoo talaga yan. At nga lang, minsan may mga taong takot. Takot na ibigay ang kanilang sarili sa Diyos. Kasi actually, nakikita ko dito, hindi ko naman sila masisisi. Kasi ang tingin nila sa Diyos, ang Diyos daw ay mapagparusa. Kaya pag halimbawa, ako'y pupunta sa Diyos at ako'y nagkasala, parurusahan ako ng Diyos. Hindi naman po ganun ang Diyos Ang Diyos po, mga tugang, hindi mapagparusa. Yan ang tingin. Kaya nga minsan may mga tao, ayaw kong maniwala sa Diyos, Father, kasi pag lumapit ako sa Diyos, baka makasalanan ako, paparusahan ako ng Diyos. Hindi po ganon. Anong ginawa ni Kristo? Ang sino mang lumalapit sa Kanya, hindi niya itinatanggoy. Hindi niya tinataboy, kundi Kanyang tinatanggap. Maging sino man.
Yan ang napakaganda sa Diyos. Tinatanggap maging sino ka man. Hindi sinasabi ni Lord, okay, magbago ka muna. Magbago ka muna, saka kita mamahalin, saka na kita ililigtas, magbago ka muna. Alam mo, ang kaganda sa ating mga Katoliko, totoo. Hindi natin sinasabi, magbago ka muna bago ka namin tanggapin maging Katoliko. Ganun, may mga pari bang ganon? Ikaw, hanggat hindi ka magbago, huwag ka muna magsimba. Ang mga nagsisimba dito, mga banal, mga ganun ba? Meron bang paring ganyan? Alam mo, yung pari na nagtataboy, hindi nagpapatuloy, pari ng huhusga, hindi puno ng awa. Mayroon mga Katolikong ganon? May mga tao bang ganyan? Alam mo, totoo nga minsan nangyayari. Kaya may mga taong hindi lumalapit sa Diyos. Kasi may mga, makadiyos ko no. Na makadiyos ko na sila, akala mo sila na ang Diyos. Mahirap po mga tugang yan. Medyo medyo may init. Umiinit ang ulo. Hindi naman umiinit ang ulo. Hindi naman ako nagagalit. Medyo tumataas lang ang aking blood pressure. Hindi naman po. Ang kinukang ko lang kasi dapat nga tayo ay hindi mapagtaboy. Kundi tayo mapagpatuloy. Come. Di ba sinabi ni Lord, come. Tandaan po, napakaganda yung Bible verse na ang Panginoong Jesucristo Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Marinang Hapon with Father Butch Bombase, OP. Sorry po sa power interruption. Nagbiglang brownout po dito sa samuyang lugar, no? But anyway, padagos kita, merong pakitang naiiwan ng mga 2 minutes, bago mag 2:00, Yan, okay. Wala bang music? Okay? Okay.
So, wala itong music wala dito. Wala akong monitor. Okay. So, okay na. So, yun mga tugang. Kaya biglang ang ating technical man ay bumaba at inayos kaagad. Yan. Anyway, nakabalik muli giraray. Nakamalik giraray. Muli giraray. Okay. Okay mga tugang. Siyempre, sa tuwing pinag-uray mga tugin, magayon niya. Anyway, gusto kong iwanan sa inyo sa mga nalalabi pang minuto. Ito po ang salita. God will never give you up. Yan, tandaan natin God will never give you up no matter what. Kahit na pinasabi na ikaw ay makasalanan na tao na, God will still come and save you, redeem you, because God loves you. Yan. Yan ang mga tugang napakaganda yan. Kaya nga, never be despaired. Huwag ka ma-stress. Everything is temporary. Dadaan lang yan. Pagsubok sa buhay, dadaan lang po yan. Basta importante, huwag kang makalimot. Mahal ka ng Diyos at papadala ang Diyos. Ngalang, minsan kasi pag natetest tayo, natetest tayo, bagsak agad tayo. No. Sometimes, ang importante, sabi nga, maganda po ito gamitin daw natin ang mga bato na itinapon sa tuya, gawan natin na apakan yan. Okay? So, yun. Sabi, make them your stepping stones. Yan. If people throw stones at you, collect the stones and then make them a good building of your own. Ganun po yun Sabi nga, it's a matter of perception, a matter of how do you perceive it. Okay? And of course, dapat ayusin natin. Basta tandaan natin itong mga tugang. Napakaganda po ito. Kaya if there is one word or one phrase that I like to leave you now is God will never give you up. Okay? Hindi ka ipagpapalit ng Diyos. Yan, tandaan mo mga tugang. God will never give you up because God loves you. Anyway, inabot na naman tayo ng oras si pamamaaram. Ito po si Father Butch Bombase, OP. At gusto kong pasalamatan ng ating technical man na walang iba kundi si June Napoles. Thank you very much, June. At sa ating IT and production, nandiyan po si Jerome Martinez. At saka si Shara Leron. Okay? Thank you very much. Okay, Diyos mabalos po, Sendo Gabos. Okay? At malapit na po ang Chinese New Year. Kaya mag-celebrate tayo. Okay? Sinasabi nga ni Xing Kuala. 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 Ang A kasi sa Chinese, pronounced as yung E as E. Yun. Kuala. K. Pag sinabing good, ako? Ibig sabihin ako ay gutom. Okay. Anyway, thank you very much. Xie Chai Chen. Okay. Maray na hapon sa Indogabos. Bye-bye. See you. God bless you everyone. Bye-bye.